name is Sandra and you're watching Micro Moments. At ito yung friend ko si Christika. Pauwi na kami galing nag-picnic. Mag-walk lang kami. Saan ka pa dadaan? Yan, walk lang kami pauwi, friends. Oh, cute oh, mga birds. Loving birds. Ako walay schedule. Kung ano, when na available na maka-upload. Grabe akong hair, oh, na ano na. Parang wala na yung live, parang nag-ungo. Mahangin ba sa labas? Yeah, super hangin. Super duper over to the max level. Japanese street. Ano man? Wala kita nakakita gani ano. Aw nakahapit. Kuan ka ng sa kanina flower. Palihas ko sa thing sa flower. Japanese. Tingnan na ako. Ano siya yung name? Nakalimot ko. Ako naman na na-feature sa akong vlog. Nawa, pwede mo nakitaan. Murag na siguro nakakita na ko to. Aba, Wala pa ka nag-komento. pa. Aba ko na basta may tamo ka pa. Bisaya. Aba pa. Yan kayo ang kuan, view. Itong weather. Masaya po mag-ano na ni flowers. Kaya nasa kuana na kanang white. Ano ba? Tingabli na ba yan? Basta next month. Muren. Mag-bloom na. From 20 to 15. Angon sa? Muren dan may white na barko. Kanang white nga yacht. Oo. Muren. Di ba takabaw mo drive? From 20 to 50 kamahal ba ko nang rent? Oh yeah, maka-rent na ka. Kaya na, sildo na, ka-rent na ka. Maka-drive. Hindi ka pa
ani nila ba? Di ba sa una, di ba yun yung ani? Murad. Last time friends, hindi to ganito yung ano, fence. Iba yung fence dati, mas ano, Mas mababa. mababa. Kasi may nalaglag daw dito. Yeah. So pinataas, pinaano nila. Almost the same height sa amin. Fence. Diyan tayo daan sa baba. Kabila na naman friends. Ikaw yung makikita sa video. Ah ja, sånn det sier sine, skjønner du. Ja da. Sånn er det. Tapos na. Oh, Tapos na na yung view. yeah. Ito na, uy. Nagpuan na dahil kuan, no? Ang sa extension. Extend nila. Grass ba? Kuanan mo. Hindi naman ang butang ang ganang grass, dyan na grass. Butang, mapalit sila grass niya yung flat ra diha. Sa ato. Sa tuwa kay patubuon jud. Tubuon. Oo. Bunga, yan ka dyan na pinaglas na taran. Di ba makuha nag wild na grass tapos ibutang? Akong videohan ang nag-paddle. May na. Mamahin naman kung binidyohan. Hindi, parang masikat. Tapos trip dito sa anak. Oo. Ay sus, kay na kanang nilang tulo no kay na kanang tulo nga bata na pagdili. Dili ta magkaon-kaon. Dili pa diha magkaon-kaon ta. Pwede siguro oy. Tanaw na gani oh. Tanaw na ay mga lingkuranan. Basin sa kuan rin nila sa nabulan. Dili siguro oy. Pwede siguro. Tapos may bakit pa dila oh.
Asa? Ay, naglupad-lupad. Ay, Dili artificial ra. artificial. Adi, ano ako? Ah. Yan ko. Diri ba? Taraw na yung malingkuranan ba? Pwede ba ta diri sa nod? Pwede ba din? O dito tam atubang sa kuan tubig. Paluag ra daghang kay space o din ha. Bleacher. Di ba? Init ka diri mga tubang ka magkanang mga bleacher lang ba? Kainit. No? Di na maglingkod ka diri. Ato nga to nang may mga birds dito. Ay, dito. Balikan. Ato nang ko ng mga birds dito bulabugon. May mga lingaw ba? Punta natin mga birds friends. May mga birds. Ay, lipad na yung isa friend. Ayaw magpaano? Feature. Lupad na, oh. Ayaw magpa-feature. Mga pasaway. At pwede siguro ganun mali. Pwede siguro ganun maligo ba? Wala na, limited na. Fly away. Fly away na friends.